Eto po ang biglaang pagpunta namin sa Carasakas Resort. Kasama ko po si Marcella. Hello guys. Ay, nawala na po dito yung signage. So hindi ko na makikita yung papunta sa Carasakas. Wala na. Okay. Ito na po ang mini New Zealand. Ang mini New Zealand ng Umingan. Ganda. Ganda, Mark. Yes, perfect view. Carasakas Spring Resort. Parang nasa likod lang tayo, Mars, ng Chocolate Hills, yung mini Chocolate Hills. True. Carasakas Spring Resort. Ay, parang mali. Approaching Barangay San Juan. First time mo dito, Marcella? Oh. Ako, hindi ko na mabilang kung ilang beses na. True. Oh. Barangay San Juan. Malapit na tayo. At may kambing. So the mountain is there. And the mountain is there. There goes the mountain. Ano mo ba na tinatawag yan na Marlborough Country? Have you heard about that? Carasakas Spring Resort. Oh, nice the road here. Ganda ng kalsada. Ayan, malapit na tayo. Kita ko na kasi yung arrow. Dami-daming arrow ng Carasakas Spring Resort. True, Marcella. Alam mo, ang ganda na naman ang kalsada nila here. So nice. Oh, the farmer. I told you. On the other side of this mountain, I believe, is the mini chocolate hills of Pangasinan. Yeah. Ayan, Marcella. I think malapit na tayo sa Carasakas Spring Resort kasi medyo lumalamig na dahil nandito na po tayo sa may paanan ng mundo. I've been here like twice, but until now
Hindi ko siya memorize puntahan. So, we need to follow the arrow. Tama! Mukhang lasing na si Kuya. It's 2 o'clock in the afternoon at lasing na si Kuya. Ganda. Sana lang tama yung daan na tinatahak natin. True. Yeah. Malapit na tayo. Nakikita ko na yung resort. What can you say? Marcella, how do you feel? Ano? English please. And we're here already. Oh, a lot of motorcycles. Oh. Oh. Ow, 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 ow. There you go. Kasi nga, di ba yung water, fresh from the mountain? Good afternoon at kararating lang po namin dito sa Karasaka Spring Resort at bukas po siya. Hello Marcella. Hi everyone. Doon kasi nanggagaling yung yung water. Because the water in this spring resort is fresh from the mountain. Halika na Marcella. Sayang yung oras. So here talaga, not there. Here. Wow! First time ko masisilayan ang Karasaka Spring Resort. Talaga, excited ka? Not very. So we're here na. Ito na po ang Karasaka Spring Resort. Hello po. Dalawa po kami. Mabilisan lang po kami dito. Naliligo lang pa. Opo. Ayan. So much. Come na Marcella. O diba? Ang bongga namin. Dalawa kami ni Marcella. Tapos ang ibabayad lang namin sa entrance ay 100 pesos. Wow! Ang saya. Hello! May nakakakilala kagad sa akin. Ang saya. In fairness, ang daming nakakakilala sa akin. Hello Marcella! Kamusta ang pakiramdam na nandito na tayo ngayon sa Karasaka Resort? Hello! Ayan, tinatawag na po kami mag-shop pero hindi pa kami mag-shop, diba? Kasi hindi naman kami nag-shop. Maniligo ang pinunta namin dito. So, eto na. Do we need to... Ang saya, diba? Ay, crap. Siyempre, bago tayo mag-swimming. Wait lang. Game na? Siyempre, bago tayo mag-swimming, kailangan muna natin mag-shower. Pero hindi ko alam kung saan ako pupunta dito. Marcella, dito o dito? Dito. Choose what you want. Nagkamali kami ng pinasukan para mag-shower bago kami mag-swimming sa may pool. Dito daw muna mag-shower. Mag-shower fresh from the running water from the mountain. At siyempre nakabag pa ako. Tatanggalin ko yung bag ko, di ba? Ayan. Ay! Ito po ay fresh mula sa bundok. Ang ginaw! Mart, ang saya! Ikaw din! Ayan, pwede na tayong punta sa swimming pool. Mars, ikaw na! Thank you! Oh, refreshing! Ayan, ang saya! So, pwede na tayong
magpunta sa swimming pool kasi tayo ay naka-shower na. Tama? Tapos pagkatapos ko pong mag-shower kanina doon yung galing sa mountain, isiswimming na po ako dito. Ayan. Tara na, Marcela. Wow, sakit dito. Ayan. Mars! Hindi ka na. Mars, halika na ako na. Marcela! Ha? Lamig, di ba? Mars, ano sa'yo? Ayan, so nakakadalaw. Pang ilang swimming nanton? Kasi nung una nagpunta tayo ng Sinabaan, di ba? Pangatlo na pa. Bakit? Saan tayo una? Sinabaan. Ay, tama. Pagkatapos po kasi namin nag-swimming sa may Sinabaan, nagpunta kami ng Asinggan with Vanjo. So, sa susunod pong mga araw, akala ko maapakan yung eyeglasses ko. Sa mga susunod po ng mga araw or buwan, pag okay na mag-biyahe si Vanjos, dito natin siya dadalhin sa may Karasaka sa Spring Resort. Masaya? Giniginaw na ako. Kahit umuwi sila. Ay, yes, umaambon na po. Malalim dito. Pero masaya. Marunong ka lumangoy, girl? Mark! Yan po. May dugong po na nalulunod. Hindi ko po alam kung dugong ba talaga yan. Shokoy. Cut mo na.